those na nagde-discriminate sa mga CS mothers na sinasabi nila na you're still not a mother kung hindi ka pa naka-normal delivery. That's very wrong. Stop discriminating CS moms. Okay guys, so ito na po yung breakdown ng nagastos ko. It's Kath and welcome back to my channel. In today's video, I'm gonna be sharing with you my CS story. So, merong mga nag-comment sa YouTube channel ko na gumawa ako ng CS story or experience ko nung na-CS ako. So, before we get started, guys, I hope you can subscribe to my channel by clicking the subscribe button down below and the notification bell para tuwing mag-upload ako ng videos, manonotify kayo and mapanood nyo kaagad. And of course, follow me on my socials, that's at kathirinco. So sa story na to, i-cover ko yung, of course, kung magkano yung nagastos ko, yung experience ko during while operation and after the operation and my recovery. And we have a special guest for today. Aww. Hello. So, ang baby ko ngayon ay 1-year-old and 7 months na. Okay, so first, nung ako ay pregnant pa lang, hindi ako tumigil sa work ko. Alaman ko na buntis ako, hindi ako nag-stop mag-work kasi syempre, mas kailangan ko mag-work para makapag-ipon. So, lagi niyong tatandaan guys, if you're pregnant and you're watching this video, na kapag mag-prepare kayo ng money for your maternity, make sure na ready kayo financially, not just for a normal delivery but for a possibility of a CS delivery. Kasi hindi mo talaga malalaman, lalo na pag first time mom ka, kung kaya mo mag-normal or kung kailangan mo ma-CS. So, yun yung unang mindset namin na kailangan namin na mag-save ng mag-save. Not only for a normal delivery, but for a possible CS delivery. Mas mabuti na yung ready. So, yun yung ginawa namin. Nag-save kami ng money and nung first trimester ko pa lang, nag-start na ako mag-research ng packages sa hospital kasi alam naman natin na hindi sakop ng HMO or health card yung maternity. So, from check-up, mga laboratories, ultrasound, cash siyang binabayaran. Hindi siya sakop ng health card. Lalo na yung panganganak. So, talagang kailangan mag-ipon during that time. So, if you're pregnant now, I suggest kung first time mom ka na mag-search ka ng sa hospital ng packages for maternity, for normal and delivery. Tapos, let's say for example, 50K yung package for a normal delivery. Example lang. Huwag ka mag-stick sa 50K. So, pag nag-ipon ka, pag na-reach mo na yung 50K, huwag ka mag-stop. I-search mo kung magkano yung possible cesarean delivery package nila sa hospital. Let's say, if that's 60K, 70K, lagpasan mo pa dun yung savings mo kasi hindi mo alam kung yun ba talaga lang yung magagastos mo or baka meron pang mga hidden charges. That's my first tip sa inyo. Diba? Diba? Hindi lang ako dun nagpapacheck up sa uwi ko. Minsan, pag umuwi ako sa bahay namin sa Quezon City, nagpapacheck up din ako sa lying in doon. Siyempre, mas mura dun mga anak and mas malapit dun sa bahay namin. Na-realize ko na since first time mom ako, first time ko mag-give birth, syempre hindi ko alam kung kaya yung normal or baka naman ma-CS. So, hindi naman agad-agad sa lying in yun malalaman. That's why I personally decided na doon na ako mag-give birth sa hospital talaga sa which is in my case is
hospital sa QC. Dun yung doctor ko, yung OB ko. So talagang talagang nag-ipon na kami for my maternity. Kung first time mom ka and hindi mo nga alam kung normal ka or masisiyas, diba? Kung sa lying in, like in my case, inisip ko din, kung doon ako pupunta sa lying in, sinabi din sa akin doon ng nagpapaanak doon na in case man na hindi kayang i-normal, i-endorse nila sa isang hospital para ma-CS, kung in case ma-CS. So, dadalhin ka pa doon. Which is parang inisip ko, ang hassle naman nun na nasa lying in ka, tapos biglang isusugod ka if in case na hindi mo mailabas ng normal. So, parang ang hassle pa, and for me, medyo risky yun. Kaya, 100% sure na ako na sa hospital na lang ako para at least kung hindi ko man kayang i-normal, at least nandun ako sa hospital. Diretso na ako na ma-opera for CS. So, let's jump in nung time na last check-up ko na sa aking OB. Ika-37th week ko na nagpa-check up ulit ako for follow-up, and dun na nila mini-measure yung dilation. And that day, sabi sa akin ng aking OB na ako ay 2 cm dilated na. So that means any day in a week, possible na mag-give birth ako. So sabi niya, in the next 2 days, possible daw na makaramdam na ako ng paghihilab sa tiyan. Trivia lang, muntik na kaming maging magka-birthday ni Baby Prime, ng baby ko. Ang birthday ko kasi is September 30 and pinanganak ko siya September 29, 11:15 PM. So, konti na lang magka-birthday na sana kami. But anyways, yun, madaling araw, parang hindi ako mapakalin na medyo may nararamdaman akong something. Parang constipated or what. So, hindi ko naman ako sure kung ano yun talagang mararamdaman since first time mom na ako. Inisip ko baka yun na yun. Pero, hindi agad ako nagpadala sa hospital nung madaling araw. Tiniis ko yung mayat-maya na pagko-contract. Yung lunch time yata kami nun umalis. Pumunta na kami ng hospital kasi medyo napapadalas na yung contractions ko. We went to the hospital, and nung nagpunta ako sa hospital, na-admit ako agad. 37 weeks going to 38. Kumbaga parang ilang days na lang mag-38 weeks na ganun. And nung bago ko ma-admit, chinek muna ako nung doctor, yung isang OB, and then sabi na sa akin, una pa lang, sinabihan na ako agad ng OB na yun na nag-check sa akin na parang ang laki daw ng tiyan ko. Tapos, parang ang laki daw ng baby ko. Baka daw pinalaki ko yung baby ko. Like, uminom ako ng malamig na drinks while pregnant, kumain ng mga sweets. Ganun daw yung reason kung bakit lumalaki yung baby. Then, I admit naman na yun talaga. Kahit na sinasabihan ako ng mom ko, by the way, yung mom ko nasa Hong Kong. So, takot talaga ako. Kasi wala siya sa tabi ko while nag-give birth ako. Pero, nandyan naman siya para umalalay through video calls, chat, ganyan. Ina-advisean niya ako. Kasama ko nun sa hospital is si Pao and yung daddy niya. So, tatlo kami nun sa hospital. And that time, konti-konti pa lang yung contractions ko. Natotolerate ko talaga yung pain. Kasi parang constipated ka lang or kapag magkakaroon ka, tapos sumasakit yung puson, parang ganun yung feeling. Pero, natotolerate ko naman. And to be honest, mataas yung aking pain tolerance ko talaga. Kaya siguro hindi ko ganun maramdaman. So, at first, nung na-admit ako, siguro from 1/10, 2/10 lang. So, 2 lang yung rating ko dun sa nararamdaman kong pain sa aking tiyan. Nung na-admit na nga ako, nalipat na ako sa private room. Chine-check ako lagi ng doctor, ng OB. And yung OB ko, pumupunta-punta din siya. Tapos, ini-insert nila sa akin, alam niyo na, ini-insert nila that day, hindi ko na ininom, pampa-help yata na mag-dilate ka. That time, sa hospital, nung na-admit ako, ini-insert na siya sa akin, like 2 na ganun. Every 3 hours yata, or every, nakalimutan ko na, basta may interval. And that time, nung na-admit ako, 3 cm na yata yun.
Tapos nun, naalala ko gabi, nag 4 cm na ako. And nilipat na ako sa labor room kasi medyo nararamdaman ko din yung pain talaga. And nandun ako sa labor room, so mag-isa lang ako. And sobrang lungkot pala talaga mag-labor, lalo na mag-isa ka lang. Akala ko nun pwede yung partner ko. Para di ba may karamay ka, pero wala. Ako lang talaga mag-isa with my nurse. So yung nurse, lagi ako check. And that time, nagbe-bleeding na ako pala. So may bleeding na. So mayat maya na pinapalitan yung aking pad. So di ba nakahiga ako? Meron akong pad. Kasi nagbe-bleed na ako talaga nun. Alala ko nun, nag 4 cm na ako. And then, tuloy pa rin sila sa pag-i-insert nung gamot na yun sa akin. Tapos, nagbe-bleed talaga ako. Talagang parang ang lagkit sa feeling. Kasi parang feeling ko talaga napupuno yung pad ng dugo and ng oil. Kasi nga oil yun yung nilalagay sa akin. Capsule siya na nasa loob is oil talaga. So, nakakairita sa feeling. Parang ang lagkit, ganun. Nag-labor ako for 10 hours. Guys, I felt the pain. Hindi ako na-CS na like, buntis pa lang ako, like, malapit na yung due date ko. Sinabihan na ako, masi-CS ka. And then, pupunta ako sa hospital, tas emergency CS. Hindi siya ganun. Nagdaan ako sa labor, guys, sa pain ng labor for 10 hours. And ang naging problema sa akin is hindi nagpa-progress yung dilation ko. Hanggang 6 cm lang. So that time, mga 10 PM yata, 6 cm, natenga sa 6 cm. And then, lagi akong chine-check ng OP. And then, continuous din sila sa naalala ko, in-injectionan na yung IV ko nun ng pampahilab. And at that time, parang kumakapit na lang ako. May rosary ako, palang bit-bit nun. Kinuha na yung phone ko. And hindi ko na na-update si Pao kung ano nangyayari. So, naiiyak din ako that time kasi mag-isa lang ako. And first time ko, syempre, kinakabahan ako. Lagi ko din pinipray na sana ma-normal ko. Sana po ma-normal ko to. Makayanan ko normal delivery and safe kami ni baby. Yung pain actually, talagang 1/10 that night. I can say 7/10 na siya. I can also remember na lumapit sa akin yung OB ko nung 6 cm na ako. Sabi niya sa akin, kaya mo pa ba? Kasi nakikita niya na kumakapit na ako dun sa bakal nung sa bed ko. And then, tinutulungan niya ako kapag nagko-contract ako. So, may machine. And then, dun nila mini-measure yung contractions ko. And then, mayat-maya na ako nagko-contract. And tinutulungan niya ako kung paano yung proper breathing. Sabi niya sa akin, Kath, gusto mo ba magpa-inject ng epidural? Yun yung ini-inject for painless. Para hindi mo maramdaman yung sakit ng contractions or pag manganganahan na. So, that's parang anesthesia din. Yun yung epidural. That's 10,000 additional to your bill. So, sabi ko, hindi, kaya ko pa. Sabi ko, tapos nagulat siya, sabi niya sa akin, alam mo yung ibang mga nanganganak dito, pag 6 cm na, talagang daw sumisigaw na, and then sobrang iyak na naiyak. And then, naalala ko yung sagot ko lang dun sa nurse. Sabi ko, mga iyak-iyak lang ako, and then, hindi ako maingay mag-labor. Kasi yun yung sabi sa akin ng mama ko. Sabi ko sa nurse, sabi kasi sa akin ng mom ko, huwag daw akong maingay pag magle-labor ako. So yun yung naalala ko. Ang gusto mong sumigaw, pero ang ginagawa ko na nagpipray lang ako, talaga napapahigpit lang yung kapit ko dun sa bed. Tinitiis ko lang, and to be honest, sabi nung OB ko and nung nurse, mataas daw yung pain tolerance ko. Kasi kung iba daw yun talaga na na-experience nila, talaga para daw wala na daw, parang hindi na daw kaya yung pain. That's why tinanong nila ako kung gusto ko magpa-inject ng epidural. Pero sabi ko hindi ako magpapa-inject. Siyempre sayang yun 10,000, diba? And at the same time, kaya ko naman din tiisin. That time din, I'm glad na pinayagan nila si Pao, yung partner ko, na pumasok sa labor room tapos bisitahin ako. That time, parehas lang kaming naiyak kasi kinuusap siya ng OB ko. Sabi, ilang oras na daw pero hindi pa rin nag-progress yung dilation ko. And syempre may machine doon na to measure yung heartbeat ng baby. So sabi din ng OB ko,
habang patagal ng patagal, bumababa yung heartbeat ng baby. So sabi ko, mag-wait lang akong konti, baka mag-progress. Pero yun nga, usap kami ni Pao, pag-decide namin na yun na, dalhin ako sa operating room for cesarean delivery kasi natakot kami for our baby. Hindi lang dahil sa sayang yung magagastos, hindi lang dahil dun, but entirely dahil sa sinabi ng ubi ko na bumababa yung heart rate ng baby ko. And nakikita ko yun sa machine sa gilid ng bed ko. Sabi namin, sige, game na. And nag-pray lang ako. Sobrang kabado ako kasi syempre first time ko, tapos wala yung mom ko. Bawal din si Pao sa operating room. Tapos, talagang yun, natatakot ako kasi first time ko ma-operahan. And hindi ko alam, sabi ko lang, Lord, sana maging successful, iligtas mo po kami ng baby ko. Yun lagi ang prayer ko. So, nandun na kami sa operating room and naalala ko nung pumasok na yung anesthesiologist, siguro yun yung way niya para medyo ma-relax ako kasi nanginginig ako that time. Sabi nila, nanginginig daw ako. Eh, hindi nila pwedeng operahan kapag ganun. So, kailangan kalmado and relax. So, meron akong pang BP sa magkabilang braso ko nun. And tinusukan na ako ng anesthesia ng anesthesiologist. And yung chinichika niya lang ako, sabi niya, tagasan ka, anong work mo, ganyan, about life. Hanggang sa na-feel ko na medyo nakatulog na ako. Naalala ko, tinusukan niya ako dito sa likod. Ang sakit ng pagtusok, pero maya-maya namanhid na. Tapos naalala ko, parang nawalan ako ng malay or nakatulog ako. Maybe because of dun sa anesthesia na tinurok niya sa likod ko. And then, siguro maya-maya, siguro nung nawalan ako ng malay, nagising ako na parang may ginagalaw sila sa tiyan ko. Nagising ako na nagkukwentuhan yung OB ko tsaka yung anesthesiologist and yung mga nurses. Tapos parang may ginagalaw-galaw sila sa tiyan ko. Yung pala parang tinatahi na yung tiyan ko kasi naririnig ko, nililinisan nila yung baby ko. Nung nagkamalay ako, nakita ko dito sa left side ko yung bed ng baby ko and nililinisan nila. Iyak siya ng iyak. Narinig ko pa, sabi ng OB ko, oh, picture, parang ganun. So, pinicturean nila, yung OB ko, hawak yung baby ko, and nilapit nila sa akin yung baby ko, nilagay nila dito sa chest ko, tapos pinicturean nila kami. And then yun, nakita ko yung baby ko na umiiyak, nililinisan nila. Naiyak na lang ako and na-feel ko na okay, tapos na, ganyan. Thank God, safe kami. As in, parang namamanid yung pa ako noon. Tapos na tahiin yung sa tiyan ko. Tapos ako, pinatransfer na ako sa recovery room. So, dun sa recovery room, hindi ako pwedeng ialis doon and ilipat sa private room hanggat hindi ko na igagalaw yung paa ko. Hirap that time kasi isang oras na hindi ko pa rin magalaw yung paa ko. Kailangan daw maggalaw ko yung paa ko. Talagang pinipilit ko pero parang wala akong maramdaman. So, siguro 1.5 hour ako doon until nakita nila na nagagalaw ko na yung kamay ko, yung paa ko konti-konti. Pero hindi ko siya mataas, as in itataas yung paa ko pusa. So, nagagalaw ko lang siya, napapanginig ko pa, and yun yung kamay ko. Sabi nila, okay na yan. Pero that time, during recovery, dinala nila sa akin si baby and pinatry nila ipalatch. Tapos, after nun, inalis ulit nila, dinala nila sa nursery, and then, nilipat na nila ako sa private room nun. So, nanganak ako pala 11:15, and siguro mag-aalauna na nila ako nailipat sa private room. So, nung nasa private room ako, wala pa yung baby ko kasi tinitest pa nila, and hinahayaan mo na nilang mag-recover ako. And nung siguro mga 3 a.m. or 4 a.m. dinala na ulit sa akin yung baby ko para daw mapa-breastfeed ko. So, yun yung nangyari, which I'm gonna link down below yung aking breastfeeding story. Separate video yon para at least detailed na para lang yun sa breastfeeding story ko. From the beginning, pinalatch ko si baby, pero that time, hindi pa siya ganun kagaling mag-latch. And it's all because of his
lip tie and tongue tie na na-figure out namin pagka-uwi namin ng bahay. Which pina-opera namin yung pina-laser namin agad-agad nung sanggol pa siya, nung nalaman namin. Tapos after laser, ayun, nakapag-breastfeed na siya ng maayos. So that story, all of that story, nandun siya sa my breastfeeding story. Isa nakapagpatulong sa akin sa pag-recover ko is nung time na nakakatayo na ako, ganyan, maglakad-lakad talaga sa room. Kasi kung hindi ko itatry talaga na tumayo at maglakad, mas matagal akong makaka-recover. So, yun talaga yung una kong ginawa. Tinatry kong maglakad-lakad ng dahan-dahan kahit sobrang sakit ng tahi ko. Na parang feeling ko, bubuka siya, ganyan. Tinatry kong maglakad. Kahit every step talaga, mafe-feel mo yung pain ng stitches. Kasi nga, nawala na yung effect ng anesthesia. Pero, nagbibigay naman sila ng gamot para ma-tolerate yung pain and mabawasan yung pain. Mabawasan lang, pero hindi entirely na hindi mo mararamdaman yung pain. Talagang ramdam na ramdam mo na may stitches ka sa tiyan, ganon. And imagine na maglalakad ka pa with a fresh stitches. So, ganon yung feeling niya. And, yun nga, so birthday ko na nun pala nung kinabukasan, tapos nagpunta dun yung mga kapatid ko and yung tita ko, yung pinsan ko, dumalaw sila and may mga food kami, may cake, ganyan. So, yun, nagpa-practice ako maglakad, mag-breastfeed, and mag-pump. So, sabi, hindi daw ako pwedeng ma-discharge hanggat di ako nakakautot or at nakaka-poop. So, which, nangyari naman on our pa-third day na. And, kinahaponan, dinischarge na ako. So guys, nung na-discharge na ako, naka-wheelchair ako nun, pag baba hanggang sa sasakyan. Pag uwi ko, ayun, sa taas kasi yung room namin, so talagang struggle pag akyat ng hagdan. That's why, during recovery, hirap akong bumaba. So laging naaalalayan ako bumaba. 1 week kasi kailangan bumalik namin ng hospital kasama si baby. Meron siyang follow-up check-up sa pedia. 1 week pa lang nagbiyahe na ako, commute lang. So that time, medyo bumuka yung isa sa aking mga stitches. So bumuka yung tahi ko. And sobrang hirap siya, dumugo siya. So nahirapan talaga ako lumakad kasi every time sumasakit siya. So sobrang hirap talaga. Sobrang hirap, yun naman sabi ko, sobrang sakit at matagal yung recovery. Kaya, ang next na i-discuss ko is kung ano yung mga gamit na kailangan mo kapag ka masisiyas ka. First, kung ipapakita is itong Tegaderm pad. Ito yung pangtakip sa sugat or sa tahi. And ganito yung itsura niya. Nabibili to sa Bangbang. Ganito yung itsura niya. Meron pa akong natira. Ganyan siya. Ganto yung itsura niya. White cloth pad na merong parang pang-plastic cover na pandikit sa tiyan. So, ito, sakop na sakop yung stitches ko. Malaki pa nga to eh. Kaya minsan hinahati sa dalawa para hindi sayang. So, kailangan mo ng maraming ganito every time. Siyempre, pag maliligo ka, kailangan papalitan yung pantakip mo ng stitches every time na lilinisin yung sugat. So, ito. And of course, kailangan mo rin ito, guys. This one is, sinuot ko din to ng for 1 month or 2 months. 1 month to 2 months. Ganito siya, guys, nilalagay para hindi magalaw-galaw yun siya, lalo na pag maglalakad ka. Ganyan siya, guys. Hihigpitan mo. Yan. Yan. Ganyan. Sa loob ng damit. So, lagi ko tong suot. Binder, yun pala yung tawag doon. Binder. So, before, color blue to, yung pre-provide ng hospital. And bumili lang akong bago. Since, nawawala na yun ng visa. Parang hindi na yun naging mahigpit. So, ito yung binili ko sa Shopee ko to in order. Kalimutan ko na kung magkano, pero sa Shopee, binder. Yun.
kailangan nyo to guys talaga. Check up kami sa hospital. Hinubad ko yung binder kasi parang hindi ako makahinga ng maayos. Kaya ayun, bumuka yung tahi ko. So wag na wag nyo itong aalisin. Araw-araw nyo to kailangan isuot guys. Lalo na pag fresh pa yung stitches nyo and hindi pa talaga kayo totally nakaka-recover. And ito extra lang na ipapakita ko. And ito yung kailangan mo ng maraming disposable underwear kasi magbe-bleeding ka, as in yun talaga pag lalo na, ewan ko kung pati normal delivery, pero once na CS ka, sobra yung bleeding mo for the next 2 to 3 weeks, I think, ganun. Talagang magbe-bleed ka ng magbe-bleed na may mga buo-buong dugo. So, syempre, much better. Meron kang disposable underwear and at the same time, yung maternity pads, which wala na akong maipakita ngayon kasi ubos na yung maternity pads ko. So, eto na. Bago tayo magtapos, i-share ko sa inyo as promised kung magkano yung nagastos ko nung nag-CS ako sa hospital, yung breakdown ng nagastos ko. So, meron tayong dalawang total receipt na. First is yung sa akin, for mother. Meron tayong central supply room. Ito yung mga hospital bill na. Okay. Central supply room, 8,571. Department of Pharmacy, yun yung mga gamot na tinik ko and pre-provide sa akin within the hospital. That's 6,597.12. Sa delivery room, 1,428. Sa operating room, 10,765. Sa recovery room, 1,196. Sa IPD station, 249. Ano kaya yun? Room charges. So, ito yung total na room charges ko. 1,300 per day daw siya. 5,200. Professional fee, yun yung bayad ko sa OB ko. And guess what? It's 54,266.66. This is my total bill for myself lang. It's 87,272.78. Now, let's move on. Sa receipt naman ni baby, syempre, magkahiwalay siya. First, medical records, 725. Ang mahal ng mga papel nyo. Department of Pharmacy, 1,784. Neonatal Intensive Care Unit, yung sa NICU, that's 3,255. Laundry, yung mga damit ni baby, and yung mga nail cutter, thermometer, yung nasa baby bag niya siguro to, 93 pesos. Central Supply Room, 1,266. Room charges, 600 pesos. Professional fee, ito yung bayad naman sa pedia ni baby. That's 5,763.16 for a total of 13,486.16. So, yun yung total. So, kung i-add mo yung total bill ko and kay baby, so that's 100,758, ganun 100,000 plus po ang nagastos namin. And, ayun, sobrang gastos talagang masiyas. But, it's all worth it. Kasi, syempre, para naman yan sa baby mo. Para yan sa baby ko. So, wala akong pinagsisisihan doon. Tignan nyo guys yung nagastos ko pa lang, sobrang layo nun dun sa package na alam ko. Like, tinawagan ko tong hospital na to and sabi nila around 50,000 to 60,000 daw yung package for maternity. So, meron talaga dyang mga charges na hindi talaga siya package. Talagang meron at merong mga ibang charges. Kaya ayun, huwag kayo mag-stick dun sa sinasabi nila na ito package, ito 50,000, ganyan. Kasi ito, knowing kung ano and magkano talaga yung nagastos ko, na alam ko lang 50,000 to 60,000, tas naka 100 plus thousand din kami. Kaya dapat talaga prepare ka physically, emotionally, and financially. Bago ko i-end yung video, gusto ko lang sabihin for those na nagde-discriminate sa mga CS mothers na sinasabi nila na you're still not a mother kung hindi ka pa naka-normal delivery. That's very wrong. Like in my case, naramdaman ko yung labor for 10 hours, tapos ang ending masi-CS pala ako, which sa mga na-CS dyan, alam nyo na
sobrang tagal ng recovery nun. And hindi dun nasusukat, guys, yung pagiging ina mo. So, stop comparing and stop discriminating CS moms kasi mahirap po yung pinagdaanan namin. Hindi to sa kung alin yung mas masakit or mas mahirap na pinagdaanan, pero lahat tayo may iba't ibang kwento. So, for me, that doesn't define being a mom. So, ayun, that ends my story, and thank you very much for watching. If you have video requests, don't forget to leave a comment down below. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, and follow me on my socials. That's at kathirinco. Follow Baby Prime on Instagram at Baby Prime Theater, and see you on the next video. Stay confident. Bye!